Hindi, bekide lang nakabuka. Yes ba, ligro. Wala naman kanino ko nanday. Ako yaw ko nagdede, kita lawan. Ayo, si po ng kamera kayo. Kung nakamuli at sinadya mo tali asan na. Ayun na pati man, kasi pa makakukay. Baka tuwa sulit ah. Tuwa tala mo. Punta lawan na, baka yan. Ayan. Ay, punta lawan na kamay. Ngayan. Ayan. Yes, siya sulit ah. Ngayon, ayan. Ayan. Kurapa. Kurapa naman ka para. Kurap. Ante punto ka sulit. Ay, kapara na ba tuta na di po ngay. Inalo niya kabuli ang kanya. Ay, kay tiyan po rin ng malaki. Tuwan nila ginagawa, tira mo. Yawan ka ulit ng mga manang. Ayan, ngayon. Tira ko sila nung kukuha. Ay. Tira ko na ko yun na kay daan kukuha. Ay, tani papakiyung kanito ko lagi. Ayan. Esyan. Kante purayo. Pero niya kabuli ang kay. Ayan, anak. Ayan. Wala na kamuha niya. Ati tani ka buwa malaki apong baknep. Ayan. Ayun ako dahil ginti. Tapos nga mara. Tapos. Ayan. Ano ko? Ay, yan hindi ka tikali. Ay, yan pera pa kaya ngayon. Mana kita beta pun kamera kinakay. Tadi ka buwa mana kita. Hati-hati ka tinggal ban. Ni ano ko na kuan di siya ko kana. Di siya papakiw na. Ni mai ma. Ante ko na. Ante ko na. Di siya papakiw. Ni na. Ay yan, kan tadi papakiw na ba?